Kasi baka marinig mo ako. Ayoko dito, baka marinig niya ako.
A few moments later. Okay. Yan. Yan ang original color niyan. Gold pins. So, ayan, okay na. Ayun, may gawa. Ayun, malayo na yun. Amber Protect. Wow! So, ito yung mga parts niya. Baklas. Okay. Yun. So, okay na yan. Assemble. So, okay na. Ito yun. Yan. Amber Protect. Wow! Testing! After cleaning! Sabi na yun. Yahoo! Brgy.
Jeff. Hindi ako gusto eh. Hindi ang tingnan magalaw.